puntang bangko si Uragon. Update ng ikama na frozen ang aking account, na freeze na, di makapag withdraw, di rin makapag send ng pera, kaya kailangan puntahan sa bangko. Mag-aabang ako ng sasakyan dun, oh. Time check, 8:15 in the morning. Right, diyan ako mag-aabang kasi mga kolorom ang nadaan dito, wala namang mga taxi, pastilan. Abang ng masasakyan, mga kolorom. 8:25 na ng umaga. Anong oras ang makakarating kaya doon sa bangko? Pastilan. Tagal talaga maghintay dito. Subukan ko daw tawagan yung kakilala ko kung bakante siya. Arkila na naman to. Riring na. Hello, assalamualaikum. Aywa Sadik, enta fi Fatih dahin? Okay, mafi muskila. Syukran. Wala, hindi daw siya available. Parang natutulog pa. Hirap talaga pag malayo ang destino, ah. Malayo sa city, hirap magabang ng sasakyan, puro mga private ang nadaan. So yun, nakasakay na. Kolorong puntang bangko. Ayun, no, dito na ako sa Albalad area. Nakarating na, wala pa masyadong tao. Time check 9:30. Tatanong ako dito sa Cornets Mall kung may quick pay pa. Dati may quick pay dito, eh. Wala nang quick pay dun sa taas. Punta ako dun sa kabila, sa may harap ng Almamal. Ayan, kung hindi pa mag-update sa bangko, hindi makakalabas. Ito ko, Albalad area. Ito yung Balad area. Ayan. Ito yung mga pasyala ng mga expat worker. Marami na sigurong tao doon sa bangko. 9:30 na ng umaga. Dapat maagang umalis. Sana matapos ng maaga. Ayun, andito ang quick pay sa loob ng SNB na to. Ayan, oh. Diyan ako pupunta. May haba ng pila, daming tao. Anong oras kaya matatapos? Ayan, oh. Hindi pa nga nag-uumpisa. Sino? Kagulo na sa pila. I didn't finish my transaction today, so bank closed up to 5:30 only. Tomorrow I'll be back here. Uwi na. Hindi natapos ang transaction, hindi umabot sa oras. Nakakabuisit. Bagal-bagal kasi ng counter.
Yo, what's up guys? Mga Uragon, good morning. Balik si Uragon sa bangko. Di natapos kahapon ng updating. Inabutan ng closing time. Kaya yun, balik. Agaan ko ngayon. Time check 6:05 in the morning. Kahapon nandun ako 9:30 in the morning up to 5:30. Naabutan ng closing. Di naayos ang aking pag-update ng aking ikama sa bangko. Alright, so ngayon inagahan ko, alas 6 pa lang. Mag-aabang na ako dito. Right. Ito ang aking pang day 2 na pag-update ng ikama. Di na-update kahapon, kaya ngayon ulit. Sana matapos ng maaga. Absent ako ngayon. Ito yung ayusin ko kasi di tayo makakapag padala sa Pilipinas sa ating pamilya pag hindi nagawa yung di na-update yung aking ikama sa bangko. So see you there. Mag-aabang lang ako ng sasakyan. Okay, sana makasakay na maaga. Ayan no, medyo madilim-dilim pa. Abang tayo ng sasakyan. Balad? Balad. Ha? Balad, ano ro balad? Aywa. Cornish? Jeddah, aywa. Ha? فين؟ هنا بعدين هو يارد ما في رو على طول بلد؟ خلاص انا رو على طول. بلاش ها؟ لا خلاص ما في. شكرا. Assalamualaikum. Aywa, رو بلد. ايوه كورنيش ايوه. كم فلوس؟ 60 ريال 60 والله ما في دوام 50 ما في؟ ها؟ 50 بس 50. أنا في مشكلة هذا بنك كارد سكر. أيوة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayan. Nakasakay na. Oras na. 6:20. Yun, dito na ulit si Uragon sa Balad. Yan ang Cornish Mall, Cornish Building. Yan o, Cornish Commercial Center. Ito naman ang Bogshan Building. Ayan o, Bogshan, ang taas. Ayan o, mingaw man mingaw. Walang tao. Sana konti pa ang pila dun sa bangko. Bilis-bilisan ko yung lakad ko para medyo makaunang-una ng konti. Daming nag-a-update ng mga card. Nagpasukat ako ng salamin kahapon dyan, oh. Mamaya dadaanan ko, kukuhanin ko. Ayan. Punta tayo, may pila ng konti. So, dito na ulit si Uragon, pila na. Hintay na naman ang oras. Ang oras na, dito na, oh. 7:05 7:05, so maghihintay na lang. Mamaya pa alas 10 ang papasok dito. Ayan, pila.
Papasok lang no. Sa loob. Antay ng tawag. Number oh. So ayun. Tapos nang nakapag-update. Pumila ng 7:05 ng umaga. Nakapasok ng bangko ng 10:30. So 15 minutes lang updating. Tapos na. Mas mahaba pa yung pinaghintay talaga sa pagpila. Kailangan aagahan talaga. So ito yung padalawang araw kong pagpunta. Natapos din. So kukunin ko yung aking pinasukat na salamin. Daanan ko na. Pinasukat ko kahapon. Kukunin ko ngayon. Ayan, dito ko sa loob ng Almamal Mall. Oh. Fountain dyan. Oh. Ayan, mataas. Ayan. Oh. Mirror. Ayan. Oh. Fountain. Ganda ng fountain, no? Ganda to sa gabi. Yun, no? Jeddah. Makita. Hindi makita yung pangalan Jeddah. Ayan, no? Dito to sa loob ng Almamal Building. Ayan, no? Almamal Center. Nag-CR lang ako dito sa Almamal, umihi. Kanina pa yung ihi ko napigil pagdating ko kaninang alas 7. Ihi. May mga parintan ditong scooter. Ayan oh. So daanan ko yung pinagawa kong salamin kahapon. Saan ba yun? Na shop na yun. Ito. So ito na oh. Pinasukat ko kahapon. Ayan oh. Ayan o. Ayan o. Bayaran na. Biling kape. Ayan o. Marami na pala akong nabili oh. Mga dilata, biskuit. Bili muna ako ng pagkain. Tanghalian. Wala na yung Boracay kaya dito ako bibili. Sarap ah. Nalito akong pumili. Pare, give me extra rice. Extra rice. Ayun, uwi na ako. Makapamili na. Bumili ako ng tanghalian. Nag-grocery ako sa Kabayan. Ayun ang Kabayan. Dito ako bumili yun. Shaoli, ayan oh. Wala na yung Boracay, sarado na eh. Doon ako nag-grocery sa Kabayan oh. Ayan, so uwi na ako at gutom na. Yan yung mga pinamili ko. Tinake out ko lang yung lunch. Ayan oh, Kabayan Supermarket. Kapag grocery ng konti, mga Filipino goods. Pauwi na, habang ako ng taxi dito, pauwi. Absent ako ngayon eh.
kaltas, 2 araw. Lugi na sa pamasahe, lugi pa sa trabaho. Pa-update lang yung ikama sa bangko. Yan, okay na. Pwede nang makapagpadala pag nakasweldo. Pauwi na. Sakay na sa taxi. Di ba niya?